Magandang araw mga classmate. Ngayong araw ang pag-uusapan natin ay ano nga ba ang ibig sabihin ng permutations at paano o ano yung iba't ibang paraan ng pagkuha nito. Okay, so umpisahan na natin. So we'll start with this situation. So let's say Jonah invited his classmates Von, Rance, and Niana in his birthday party. He prepared a special table for them with chair arranged in a row. Okay, so ang question o yung task sa atin, so list all the possible seating arrangements, then how many ways they can be seated in a row, and number 3, show another way of finding the answer in number 1. Okay, so let's start. So tandaan natin yung situation. So ang classmate ni Jonah na invited ay si Von, si Rance at Niana. So we're going to prepare a list ng possible seating arrangement kung sila ay naka-arrange in a row. So in this case, so pwede natin isulat ito o isolve yung permutation. Actually, that is an example of permutation. So yung problem na yun ay under ng permutation kung saan pwede natin itong gawin sa pamamagitan ng tinatawag natin na systematic listing. So kapag systematic listing, susulat lang natin. Systematize yung hinihingi ng situation. So kung isulat natin, let's say using na lang gamitin na lang natin yung initial ng mga pangalan. So let's say ang unang uupo ay si Von, then ang susunod ay si Rance, then ang pangatlo si Niana. So ito yung isang seating arrangement. So pwede rin namang si Von, then si Niana, at si Rance yung nasa dulo. So ito yung ating pangalawang seating arrangement. So pwede namang this time ang mauna ay si Rance, then si Von, then si Niana. So ito yung ating magiging third seating arrangement. Then yung ating pang-apat na arrangement, so pwedeng si Rance, and then this time babaliktaran natin, so si Niana at ito naman si Von. So ito yung ating pang-apat na seating arrangement. So pwede rin namang ang mauna this time ay si Niana, then si Von at si Rance. So ito yung ating magiging fifth seating arrangement. Then si Niana, so this time ito naman si Rance at ito si Von. So ito yung ating pang-anim na seating arrangement. So based dun sa ginawa nating systematic listing, so we can identify or we can create 6 seating arrangement based dun sa binigay sa atin na situation. So kung sila ay uupo in a row, so meron tayong 6 na seating arrangement. Okay, so kung babalikan natin yung problem, so sabi na nasagot na natin actually yung first at second tasks. Yung pangatlo, so prepare or make another way of solving the problem given. So aside dun sa ginawa nating systematic listing, so another one ay yung tinatawag natin na pamamagitan ng tree diagram. Okay, so this is somehow same lang sa ating systematic listing. So ang difference lang, meron tayong mga branches na ginagawa. So let's say again, ang unang uupo ay si Von. So pwedeng ang katabi niya ay si Rance, and then ang isa pa, ang nasa dulo ay si Niana. So kung isusulat natin to, so we have Von, Rance, and Niana. Another possible arrangement, so nasa unahan uli si Von, so this time ito naman si Niana, then yung pangatlo naman si Rance. Okay, so kung isusulat natin, so we have Von, Niana, and Rance. Okay, so kung itutuloy natin to, this time ang nasa unahan naman si Rance. Okay, so I prepare here yung kumpleto ng tree diagram.
Okay, so kung mapapansin nyo, so eto rin yung nakasulat doon sa ating systematic listing. So yun nga lang, yung sa pamamagitan ng tree diagram, mas malinaw nating nakikita kasi meron tayong mga ginagamit na branches. So hindi tayo malilito kung ano yung mga arrangement na nagawa na natin. Okay, so ito yung ating pangalawang paraan nung pagkuha nung hinihingi sa atin na possible arrangement doon sa first situation. Okay, so maliban doon sa dalawang paraan na naipakita ko sa iyo kung saan yung una ay yung systematic listing, yung pangalawa ay yung tinatawag nating tree diagram. So yung pangatlo, itatawagin natin ng fundamental counting principle or yung FCP. So ano ba yung FCP? So it states that if activity A can be done in n sub 1 ways, and activity B can be done in n sub 2 ways, and activity C can be done in n sub 3 ways, and so on, then the activities A, B, and C can be done simultaneously in n sub 1 times n sub 2 times n sub 3 ways. Okay, so kung meron pa tayong activity D, so times n sub 4 and so on. So ano bang ibig sabihin o paano ba ginagamit yung fundamental counting principle? Okay, so balikan natin yung problem o yung situation. So sabi, merong tatlong chair na naka-arrange para sa tatlong bisita na nakaayos in a row. So let's say ito yung tatlong upuan na yun. Sa unang upuan, let's say ito yung unang upuan. So ang bisita niyang uupo, so pwedeng kahit sino sa tatlo. So ibig sabihin, meron tayong tatlong pagpipilian para sa unang upuan. Okay, so ito yung ating activity A na tinatawag. Then, so kung nakaupo na yung isa dun sa unang upuan, so ibig sabihin, para sa pangalawang upuan o yung ating activity B, so meron na lamang tayong dalawang posibleng uupo. So, maaaring ang nakaupo dito si Rans, pwedeng si Von o si Niana. So, kung si Rans ang nakaupo dito, so ang pwede na lang umupo sa pangalawang upuan ay si Von at si Niana. Okay, so para sa pangatlong upuan, so kung nakaupo na yung isa dito, so isa na lang ang uupo sa huling upuan. Okay. So ito yung tinatawag nating fundamental counting principle. So kapag pinag-multiply natin yan, so ang result niyan ay yung bilang no possible arrangement. So 3 times 2 times 1, so this is equal to 6. Okay, so still, nakuha pa rin natin yung tamang sagot. There are 6 ways or 6 possible seating arrangement na pwedeng gawin para sa tatlong bisita kung sila ay uupo in a row. So, ang downside lang ng paggamit ng fundamental counting principle, so hindi natin makikita o hindi ipinapakita dito yung arrangement mismo. So dahil ang makikita lang natin o yung makukuha lang natin dito ay yung bilang nung possible arrangement. Okay, so katulad nung binanggit ko kanina, so yung problem natin kanina is an example of permutation. So ano ba ibig sabihin ng permutations? Again, so this refers to the act of arranging all the members of a set into some sequence or order. And some example ng permutation is, let's say, possible number of 4 digits pin code. Okay, so ibig sabihin in our everyday life ay meron tayong permutation. So even yung ating LTO plate numbers. So kung bibilangin natin yung possible arrangement ng plate numbers, so that is also a permutation. And based dun sa ating ginawang activity, so we have 3 ways or methods in determining permutation. So yung una yung tinawag natin na systematic listing, yung pangalawa yung tree diagram, at yung pangatlo ay yung
fundamental counting principle. Although there are some other ways, pero ito yung common na ginagamit kapag kinukuha natin yung permutations ng isang object. Okay, so let's try to answer this problem. Suppose you secured your bike using a combination lock, and then later you realize that you forgot the 4-digit code and you only remember that the code contains are digits 2, 7, 0, and 1. So how many possible codes are there? So ang tanong dito ay ilan yung posibleng codes. So kung ang tinatanong sa atin ay kung ano-ano yung mga codes gamit yung digit na 2701, so pwede tayong gumamit ng listing method or yung systematic listing o kaya naman ay yung ating tinatawag na tree diagram. So in this case, so I think much better, so if we're going to use yung tinatawag nating fundamental counting principle, kasi ang hinihingi lang naman is uh, the number of possible codes using digits 2701. Okay, so again, so kung ang lock mo ay may 4-digit code, so ang activity A mo, let's say, so meron kang pagpipilian na 4 na digits. Okay, so ilalagay natin dito is 4. Then, para sa pangalawang code o yung activity B mo, so kung nakapili ka na ng isang number mula dito, so meron ka na lang 3 choices. Activity C mo, kung nakapili ka na ng isa dito, so ibig sabihin, dalawa na lang ang matitira. And then, yung pang-apat na code o yung activity mo, so wala ka ng choice, so may matitira na lang na isa. Then, kapag pinag-multiply natin to, so we have 4 times 3, 12 times 2. We have 24 times 1. So there are 24 possible codes. So if we want to check kung tama yung naging sagot natin, kung talagang merong 24 possible codes. Okay, so I prepare here yung tinatawag natin kanina na systematic listing. Okay. So if you will notice, systematic siya kasi pwede tayong gumawa ng paraan para malaman natin kung naisulat na ba natin yung possible codes o hindi pa. So in this case, makikita nyo dito ang nasa unahan puro 2. Ito naman puro 7. Ito puro 0. Then ito puro 1. Okay. So kung bibilangin natin yan, so we have 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So ito 6. Ito 6 din. So 6 times 4, so there are 24 ways or 24 codes using yung digits na 2, 7, 0, and 1. Okay, so for our third problem, so determine the number of possible order of birth according to gender if a couple plan to have 4 children. Okay, so considering na we all know that ang gender lang naman, so we have it's either male or female. Okay, so in this case, represent natin yung male as son. Gamitin natin is S. Then for yung female, so ang gamitin natin is D for daughter. Okay, so kung gagamitan natin ito ng tree diagram, so ang pwedeng let's say maging unang anak niya is lalaki. So ang pangalawang anak niya pwedeng maging lalaki, pwede ring babae. So yung pangatlo, pwedeng lalaki, pwedeng babae. So ganun din dito. And then pang-apat, so ganun din. So we have SD, SD, and SD para dito. Okay, so pwede na nating isulat itong possible combination. So we'll have pwedeng 4 na lalaki, pwede rin namang ito SSSD or 3 lalaki, then pang-4 babae, and so on. Okay, so what if kung ang naging unang anak ay babae?
Yan, sulat natin. So, gagawa rin tayo dito ng tree diagram. Kasi pwedeng ang unang anak lalaki, pwedeng babae. Okay, so ganun din dito. So, magsasanga siya. So, pwedeng SD, dito SD uli, SD, dito SD. Okay, magsasanga rin to. Okay, so meron dito akong natapos na. Okay, so ito yung mga possible combination. Okay, so kung bibilangin natin yan, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dito rin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, ibig sabihin, so kung merong plano yung mag-asawa na magkaroon ng apat na anak, so there are 16 possible ways na ang magiging order ng kanilang gender ng anak ay 16. So try naman natin na gamitan ulit dito this time nung tinatawag natin kanina na fundamental counting principle. Kasi kung pwedeng gamitan ng systematic listing, pwedeng gamitan ng tree diagram. So of course, pwede rin natin gamitin ng fundamental counting principle. So katulad nga nung binanggit ko, so ang downside nito, hindi natin nakikita yung eksaktong arrangement. So ang advantage naman dito, so mas mabilis. Kasi kung ang hinihingi lang naman ay yung number of possible order, so much better na ganito yung gamitin natin. Okay, again. So, sa activity A natin, kung i-analyze natin, so meron lang tayong dalawang choices. So, it's pwedeng maging babae o lalaki yung unang anak. Then, yung pangalawang anak nila or yung activity B, ganun din. So, pwedeng lalaki o pwedeng babae. Pangatlong anak nila, yung activity C natin. So, pwedeng ganun, lalaki, babae uli, hanggang pang-apat na activity na meron tayong choice na dalawa. It's either male or female. Okay, so kapag pinag-multiply natin yan, so 2 times 2, 4 times 2, 8 times 2, so we have 16 possible order na ilagay natin kanina is ways. Okay, so 16 possible orders. So, ang ginamit again natin dito ay fundamental counting principle. Okay, so for our last problem, so ang question, in how many ways can Aling Linda arrange 6 potted plants in a row? Okay, so this is almost the same situation dun sa una nating sinagutan kanina. Okay, so ang pagkakaiba lang, this time meron tayong 6 na iaayos. Okay, so papakita ko dito, so ano ba ang mas magandang gamitin? So in this case, so mas maganda pa rin gamitin para sa akin yung fundamental counting principle. Okay. So mamaya makikita nyo kung bakit. Okay, so sa analyze natin, sa unang activity, so let's say ito yung unang place para dun sa paglalagyan ng 6 na halaman. So meron si Aling Linda na pagpipilian na 6 na halaman. Dun sa pangalawang pwesto, meron na lang siyang 5. Sa ating pangatlong pwesto, meron na lang natitirang 4. Yung pang-apat na pwesto, meron na lang 3. Pang-limang pwesto, meron na lang 2 pagpipilian. And then, of course, yung pang-6 na pwesto, isa na lang ang matitira. Okay, so kapag pinag-multiply natin yan, okay, we have 6 times 5, so this is 30. So 30 times 4, we have 120. So 120 times 3, we have 360. 360 times 2, we have 720 times 1, still 720. So there are 720 ways na pwedeng ayusin yung 6 na platted plants in a row. So ganun karami. So kung ito ay gagamitan natin yung either listing method or ng tree diagram, so magiging medyo mas mahirap kasi kung ganito karami o ganito kalaki yung nagiging sagot. So that's why
I introduce another way, yung tinatawag natin na fundamental counting principle, wherein so as long as you can identify how many activities and then how many possible elements doon sa set, so we can easily answer the problem kung ang tinatanong lang naman sa atin ay yung arrangement ng objects. Okay, so that's it. I hope ay meron kayong natutunan sa lesson natin ngayong araw, and feel free to share this video to others, especially sa iba pa nating classmate, para mas marami pa tayong matulungang iba. Until next time!